Pero bilib akan imit. Hello guys, welcome to my channel. Pupunta naman tayo ngayon sa isa na namang nanay na nangangailangan din ng tulong. Ano po siya, single parent. Kasi wala na po siyang asawa. Marami po siyang anak. At bibigyan naman natin ng konting tulong. Ang nag-donate po nito, ang nag-sponsor ay sina Ma'am Tess at Kuya Gilbert Sulabo. Maraming salamat ulit sa inyo. Marami po kayo natutulungan. God bless po sa inyo. Maraming salamat po. Opay. Ini. Lagi na ano ka? Lagi. Ayan, snack. Naglamalaki. Inato ka mo ko ng tindahan. Oo, nagpatian na ako kung puan. Ano na kumusta? Nanuwang ka mo nalalana. Oo, sa tamsura. Yan na, di mo ka palalana. Ang mananalana. Ikaw. Ini. Ikaw pero man nga anak. Ini kalima. Kalima. Anong suhag? Pipira na matim na eskwela. Mata na lang hira, ang eskwela. Nga tanan, ngayon, Ini lahat mong bibili, ninyo ko. o mga elementary, hira. Oo. Kaya, hindi mo hira. Pupang eskwela ho. Nakakayan. Ano mat nabulig ha, eh. Anong kapyan? Nabulig niya ha, eh. Gano'n. Pero matay yung papadara. Eh, bibi, 4,000. Kada bulan, oh. Kan imi anak kay Pudo, ikapira ni Kalima. ade, ika Ikapito ito. ito. Ay, kawali ito. Walo. Ma'am, di na nga ni maara maghihap. Ikasiyam adi. Ata. Ya, ade kapira. Pagliwan na pagliwan. Kap. Uno. Aligra ikapito. Ikapito. Ade, Ikapat. ikaupat. Ya kuya di man ya. Kuha. Sakit kaduha. Ani Sunod kaduha. panganay. Kino mat nabulig gira ha. Hiya na eskwela. Oo. Ano na mathiya nga. Wanap tiyan, nag-alas man inihiya, kaya may grade 11 naman kung tatiya na, mga kuan, mapasukan. Hiya. Naglugar yung ba't pagpang bangko. Sige po, man na. Ading baby. Nagsisay ka dito. Pero natin suho kan kuan dito job. 166. 166. Dire standard. Very. Ano? Kay, kuan na kami, relibo man na kami. Sa may kitamon, kukuan na adlo, limo-limo. Ato 166. 800 na 30 na latakit na kukuha. Kay Para si mama. ano sa tigdi pa pala sa tugas. Ita kaya na medyo ano kaya na, medyo talagang mahirap pa kaya na kay waray pa para ditakbiyan ng dara nga himay. May dako hipa nga kakontak ko nga yan mag-asikaso para yan ang Dili adyo. mapiman dili. Yan ang adyo, tuloy-tuloy ito yung padarahan mo. Bis na lat pang butomon basta kumpleto. Pero kating kahin, bulag, wala sa rabida. Ano nawara siya ang nagkuan. Damot na buo, pero Kasi nga ako na la. bisan hi konsihal, igar, Oo. Kasi hiya tagi ako. Bali tiyo. Kasi ano bali tiyo. Dili. Oo. Ikaw
Kay kon kay bangin lain ni may magkuan din bis naman la usa makabulig buro-buro man la ito. Aman ni kami di ba? Ni kami. Nakayaw man. Oo. Di man Mga ako parang sudoy. lang. Pinanudoy kay para may kaunon. Di ba? Ano na nga ni? Elementary ako, nagsusudoy lak ani kay para may dakubalon. Kabutang. Ini silbi nga mga anak kay dahil makindig hauma ata uro kita di nga hain an tong babayihay. Oo. Yara na sa pain niya na kaya ni maninigos. Nababantayan ni Tia. Oo, kay wala mong klase. Kakay mamay da na klase. Ada, nag-iora istorya kami tiyan na. Kung ano tamong gagawin. Kaya dire pwede nga dire maudong ako kay Wala sayang di man. pa kaunon. Di siyempre, tira pang gastos-gastos pa. Itong Oo, pagbalong-balong. pag-eskwela daman. An ko naman hininira. Ito sa ma-absent, ito sa ma-eskwela. Tama, makure ito. Hindi ko Kasi nga, ang isa rin ko, nadiri kayo natuto, pero nasa naman itak pa nga na maaram naman tiya mga kuan dito, mga teacher, ano na to pwede naman ihot nila ka istorya. absent ito sa absent ito sa makuri ba itong kayo nag-iiba nga ni flexion, makuri na makakatsak orugin pag sa kubo aw pag absent mo nga mabago, flexion orugit mathematics. Asya nga. Ata burok itong pagsakob. Kasi tinay, na ano nga nakita era kung ano. Pero kang karuyan ko, ito sa laanay magtatapos. Masunod na lahat usa. Mabibihind naman yan ura-ura. Ayun nga lang. Pero kay naruroy maninipos. Focus laanay niya. Kung kailangan yung mga anak may dado bantay kay kailangan waray Kaya kung bantay. di ako taanit balay, Hindi ka mo makakapangaon. natang pangaon. Pangin natin mga kamanghuran. Sa nga nit nagsusulo man nga ni hira. Nakakabaligya Masaya. sila. Nakapamasahe ni hira. Takon ikatulo kaya tumatkan mga Wala kamera. ka grade 1 elementary. Trinad, dwar kaya. Dire kita magbatch ano? Magbats kita to. Ay, di rin ako na kamo. Pag grade 1 otoy magre-release na nit ang batch na sigud ako atatagi ta himi kay batch ta iton. Kay nahinunom dumako nga nagka-classmate kita. Oo. Kasi tatagi ta itong kay ura-ura iton ituan makurit kabutang dapat hiya iton dapat nga ni mabinubuligan. Asya may tunay nga ni termi relic masik inuuna ko ito nahihimi ko ani dida. Kasi nga dani kita hay nagtitinag si Ana. Kain. Okay naman. Adin ang bukay nga bulo. Canada. Man, parat nga ni hain nga tanan. Kulawa daw. Man, nga pa daw, nga pa daw haluyo. Man, nag-sponsor ito. Bye, kay. Sponsor ito ni Ate Tess na kuya girlfriend. Salamat ka talaga. Salamat. Kung naman nag-sponsor ito, salamat. Dapat nabuli ga iya. Pagkangitan na bukas. Kasi ka nag-sponsor kay may dakwiton kuan. Sige mano, kuan daw kita kuan, masig sige. Magano ka? Kasi itong kanan worth 3,000 itong yung groceries. Pantapi-tapi mo. Salamat. Karay nga eme. Pinahura ko niya classmate. Man. Kaya bibi, dara, dali, dara. Dara nga di nga dara. Di ay may katunguha. Ya kuya. Kuha adik, kuha ah. Ganto tayo na. Ada man. Kuya, yung mandida.
man, baby. Yeah. So, masisiring mo ito. Pag interview naman din na. Ay na yan nag-sponsor. Kay kinikat iya kabutan. First meet, di ba? 1,000 ko no. Kanang balay. Pipig itong ano. Ano pipi, no. Dati nagsabi. Kanang alaknit. Yung ka na nalang kuya. Na. Ito pong bahay ni ano ni Amy. Nag-ano lang po sila, nagre-renta. Tag 1,000 every month. Buta daw mapinabi. Pabahay, dito po sila nagre-rent. Ito nga ito, anay, ito nga ito. Nasurprise ka? Surprise talaga ako. Grabe. Grabe talaga inaasahan ko. Hindi talaga inaasahan. Pasalamat ka kan Ate Tis nga. Didi. Pasalamat ka kan Ate Tis nga. Kuya Gilbert. Ate Tess, Kuya Gilbert, mga salamat ha. Hindi ko talaga makakalimutan ito. Damo ang bulig it para haakon. Mga salamat. Mga salamat. Iyo, sana dami pang blessing na dumating sa buhay niyo. Thank you. Thank you. God bless. Thank you. Thank you, Haing. Thank you. Sige. Thank you. You're welcome. You're welcome. Damo din ni children. Anto na baby. Anto na baby mababasag. Pero bilib akan ini talaga siya at didat. Ungod nga nanay. Ano? Para kami ng trabaho yan, ha? Di Mararelibong kami yan na. Binabato ka na. Kapag yun, oro-oro, pag pinamansag na. Magkuhan ka nga ni mga herbal la. Pasok na din Makadinasaw ako. kami. Thank you. Thank you very much. Makadinaw kami paghatod la dito. Ay, salamat. Aling kasi ring anak dara tinapay la. Tinapay ngayon ko kay mo snack ano. Aling kasi ring anak dara tinapay la ngayon ko kina. Hindi ka talaga inaasahan. Maraming salamat at Ate Tess nga kay Gilbert. Ate Tess at Kuya Gilbert. Damo nga salamat. Siyam po anak niya, siyam. Kada niya mga anak na di daw. Iya man. Hindi. Ano na nila? Matanan, dere si Siyam ito. Kulang pa Ano ito. ni ba? Ay na kuno ni ba? Ay na. Asya nan hira, Amy. Sipira na. Waray lang tinatrak panganay. 4, 6, 7. 7 pala. Tudahat parait dida. Ano sa ato barangay dos ano sa Ipakilala mo dali. Isring ade. adit akon mga anak. Sige, pangalanan mo isa-isa. Si Adi Nico, si Lois, si Benz, Trevor, Allegra, Douglas nga ni Princess. yung dalawa. Ando duha na paray din hi Emil nga hi Kinchi. Hiya pang ilan hiya? Pangalawa, pangatlo. Ay pangalawa, Pangalawa, di na marami ya. Adi? Adi? pang-apat, Pang-apat, pang-lima, 5, pang-uno, 6, 7, walo, 8, Siyam po sila. Siyam po sila. Salamat Ate Tis. Kuya Gilbert. Salamat, Ate Tess. Kuya Gilbert. Kuya Gilbert pa. Kuya Gilbert. God bless you. God bless you. Salamat tayo. Thank you. Oh, ankinan he, Maida. Ano daw latak ihahatag didi? Agoy. Ano daw let aanit ak bulsa? Asus. Ata, ade. Ya, paralit hit biskuit. Biskuit ha? Paralit hit biskuit. Hit biskuit. Hit biskuit. Paralit hit biskuit. Hit biskuit. Nagbibiling pa kita. Kaya wala na sunod. Anay, bibi. Anay, bibi ha. Anay, anay. May da pa ini. Haroy, hain na. Oy, adi pa. Paralit hit biskuit. Ya, kuya. Sige, ya. Paralit hit biskuit. Bye-bye. Makadina ako. Bye-bye. Bye-bye.
Thank you. Oo. Makadi na ako. Makadi na kami. Thank you. Thank you. Kani kahit langaw. Dako nat nga buli eh. Salamat. Napagutan na. Pagutan na kayo to na. Thank you. Bye-bye, bebe. Thank you. Paimi kay mga butan anak. Pareho Basta iya. walay amay nga nagsusuporta. Bubuligi ni mama ha. Bubuligi. Pag wala tumar ikaw, pag kuanit kuan, kalabo, butay kalamansi. Love mo mama. Love mama. Makadingaw kami. Thank Oo. you. Bye-bye.